Ayan guys, bale ang i-share ko sa inyo ngayon is about kay grocery. Ayan, kasi may mga nagtatanong kung paano daw ba mag-top up at kung saan magta-top up kay grocery para makapag-load or magamit sa paglo-load. Ayan, kung mapapansin nyo dito sa bandang kaliwa ko, top up grow coins. Diyan napupunta yung kapag namili tayo, 'di ba? May points tayo, diyan napupunta. At diyan din napupunta or mapupunta yung ating ipa-top up. Tapos dito naman sa bandang kanan, yung ilista, kapag bago ka pa lang, ayan, wala pa yan. Ang nakalagay lang is ilista. Ayan, mag-a-apply ka dyan. Dapat continue lang yung order mo para ma-approvean ka. Tapos depende sa performance mo siguro kung magkano yung ibibigay sa'yo or papahiram sa'yo. Kasi ako noon, nagsimula lang sa aking pahiram is worth 5K. Tapos hanggang sa nakikita ko na lang na padagdag siya ng padagdag. Bale, pahiram yan ng grocery. Magagamit natin yung ilista sa pagbabayad ng bills, pwede din sa paglo-load, pero hindi natin yan magagamit sa cash in. At pwede rin magamit yan sa pag-order ng item, ng product, pero mayroong interest na 3.5. Bali, itong top up grow coins, magagamit lang natin to sa bayad bills, sa pag-load, at saka sa cash in. Ayan, pwede rin natin yung ipangbayad sa ipamimili natin kay grocery, yung top up. Paano nga ba mag-top up? Ayan, dito sa top up, di ba meron siyang plus. Ayan, makikita natin dyan kung saan tayo pwede mag-top up. Pwede kay shipper, BDO, GCash, Coins, PH, ayan. Pero yan is may mga ano na kasi yan, may mga bayad na kasi yan. Hindi katulad kay grocery mismo, sa ating shipper, wala ang additional fee. Ayan, paano ba tayo makapag-top up? Syempre, kailangan is, ito yung ginagawa ko ha. Nag-order kasi ako. Hala, ayan, try natin mag-order kahit worth mababa lang. Halimbawa, order tayo ng mga 20 pieces. Ayan. Halimbawa lang to guys ha. Pero syempre kukunin na rin natin kasi wala na rin akong pansit canton. Tapos ayan, pindutin nyo lang yung bandang itaas sa may kanan, sa may basket. Ayan, tapos check out nyo na. Tapos ayan, tumuloy sa check out. Confirm order, confirm. Tapos mamimili kayo kung kailan nyo gusto ipadala. Halimbawa Sunday. Tapos confirm. Tapos ayan, di ba nakita nyo, kapag wala pa kayong ilista, wala pang lalabas dyan. Ang lalabas lang dyan is pay using cash on delivery, tsaka pay using grow coins. O, di ba? Kasi kaya ng coins natin. Pero kung hindi kaya, hindi din yan mag-a-appear dyan. Yung cash on deliver lang. Yan, i-use cash on deliver na natin. Tapos, ayan, o, di ba? Ayan. Ito yung sinasabi ko sa inyo guys. Oh, di ba? Maglagay tayo ng halimbawa 500. Yan, tapos i-request grow coins top up lang natin. Tapos ayan na siya. Yan, di ba? Natanggap na namin ang request mo para mag-top up ng iyong ito ay makukuha kapag ikay nagbayad na sa shipper. Ayan, mali, makakarating lang yung top up mo kapag dumating yung shipper sa Sunday pa, kaya hindi siya pang emergency, hindi siya pang madalian. Pero kung sakaling halimbawa nag-top up ka ngayon tapos deliver sa inyo pagka umaga, okay lang din. Pero katulad niyan, di ba, Friday pa lang ngayon, sa Sunday pa malalagyan yung top up ko kasi ganun eh. Pero kung gusto niyo pang emergency o pang madalian, GCash na talaga kayo. Kaya dapat talaga is advance kayo lagi sa pagta-top up kung gusto niyo gamitin yung sa paglo-load. Sa pag-load naman, ayan, pindutin natin tong pag-load. Ayan, ang kagandahan dito kay grocery, pwede mo nang ma-save yung number nila ng customer mo. Halimbawa ito, di ba? O, ayan. Tapos ayan siya. Pipiliin mo na lang yung kanilang ipalo-load. O kaya naman, kapag hindi pa naka-save yung number nila, 'di ba? Number pa lang 0930 ganyan. Tapos sa bandang dulo, ayan, may nakalagay doon na kung gusto mo bang i-save yung number nila. Pag ayaw mo namang i-save, pwede rin naman, hindi naman sa pilitan. Tapos kapag nag-top up rin kayo, pwede rin kayo magbayad bills. Ayan.
legit na legit din naman to guys. Balang singil ko pala sa bayad kuryente, tubig, wala pa sa akin nagbabayad ng tubig, kuryente lang at saka yung mga internet, ako mismo. Bali, ang patong ko lang is 15 pesos. Ayan. Samantalang kay grocery, ayan, nakalagay siya, diba? 20 pesos ang patong. Kaya lang, ayan, pinag 15 ko lang. Siguro, saka na ako magto 20. Kasi ngayon ko lang yan napansin. Na 20 pesos pala, pwede natin ipatong. Kasi sa 15 pesos nga, medyo nag-alinlangan pa ako. Dahil sa kanto namin, 10 piso lang. Syempre, kung dito lang, hindi na sila mamamasahe, diba? Hindi pa sila maistorbo, hindi pa sila pipila. Kaya, ayan. Siguro next time, maglalagay ako ng tarpaulin. Sana nga may tarpaulin na ganyan. Magto 20 pesos na ako. 1K pababa, 20 pesos. O siguro kahit kahit magkano 20 pesos. Kasi yung puhunan naman is hindi naman sa atin. Bali, yung patong natin is yun na yung pinaka kita natin, diba? Tapos sa cash in, ayan, magagamit nyo lang yung cash in sa grow coins nyo, hindi sa ilista. Ayan, diba, katulad nyan, 740, diba, tapos sa ilista ko is 12k. Pag naglagay ako dyan ng, halimbawa, pag naglagay ako dyan ng 800, ayan, diba, hindi sapat, diba, kasi hindi siya sa ilista, kukunin siya sa grow coins. O, diba, kapag naglagay ako dyan ng 700, diba, approve. Siyempre, hindi ko yun itutuloy dahil mawawalan ng laman yung aking GCash. Tapos, saan pa ba? Sa pera padala, wala pa yan. Ayan, abangan pa. Tapos, sa cash out, wala pa rin. Abangan pa rin. Tapos, ang kagandahan dito guys, ayan, meron na tayong online shopping. Kay Lazada, kay Shopee, meron tayong 2% na rebates. Tapos, dito sa promos, kung makikita nyo, mapapansin nyo, ayan, madaming points, ayan, diba, laki ng points. Pag nakakita kayo ng ganyan mga orange, ayan, mga points yan, i-grab nyo na kung meron malaki naman yung pondo nyo. Ayan guys, sa ngayon, yun lang muna yung aking share kung saan na tayo napunta. Sa top up lang naman yung aking sadya. Kasi, ayan, kung mapapansin nyo, 240 na lang dahil may nagpa-cash in ng 500, o diba? Tapos, yung ganyan, diba, halimbawa ngayon is Sabado, diba, nagpa-top up ako. Kung mapapansin nyo, 500 lang yung pinatop up ko dahil sa Sabado pa yung darating. Diba, meron naman akong EasyPay. Yung pondo ko sa pag-top up o pag-cash in, sa EasyPay ko muna ilalagay para sa EasyPay kasi, pag nag-chat lang ako na kuya pa cash in sa EasyPay, agad-agad, kahit hindi pa niya hawak yung pera, nilalagyan niya na yung cash in ko or nilalagyan niya ng EasyPay ko para makapag-cash in ako sa iba. Tapos pagka umaga or after 2 days, kinukuha niya yung bayad, di ba? Ang EasyPay pwede siya pang madalian, emergency. Pero yung grow coins or grocery sa top up, hindi siya pang madalian. Buti na lang kung bukas is darating na yung order mo, ayan, makakapag-cash in ka na. Pero kung after 2 days pa, ayan, maghintay pa tayo ng 2 days. Yun lang guys, thank you for watching.